Dito na tayo sa third part ng ating pagkain. Ganun po sila magkain. May katanungan po kayo ng paano pagluluto, comment lang po kayo. Kasi pasensya na hindi ko maano yung pagano sa pagluluto kasi bago lang po ako mag-vlog ng at hindi pa ako marunong mag-ano ng mga video, mag-edit. Kaya putol-putol part 2 at part 2 and part 3 po. Ito na po yung finished product natin. Okay, i-serve ko na po ito. Okay, bye-bye.